my hometown. Para sa mga nag-aakalang wala kami may feature sa Boracay, nagkakamali kayo. Okay, so one of the newest discoveries ni Go Albay dito sa Boracay is ang kahuan na kung saan first time nakita namin talagang dinumog talaga ng tao, and I think there's something special dito sa restaurant na to. So let's go ahead and try to find out. Kahuan's, kasama natin ngayon yung owner na si Sir John Banyares. Kahuan is more on Korean food than Filipino food. Usually kasi ang mga kabataan ngayon, more on Korean food sila. Dito kasi sa Boracay, wala sila dito ng Korean food. So yun ang nag-focus ng doon. Then yun na din ang binabalik-balik na yung kalbi, Korean barbecue, then yung chapchae. Usually yun, tapos meron pa kami yung Korean local, chicken. Yung kalbi, ano klaseng tissue? Yung kalbi, ano siya eh, kung sa atin, parang beef teriyaki. Yung sinabi mo, chapchae? Chapchae. Anong chapchae? Kung sa ating mga Pilipino, yun yung protocol. Okay. What about Korean barbecue para sa mga hindi pa nakapag-try ng Korean barbecue? Usually kasi pag sinabi mo si Korean barbecue, or ano siya eh, sweet and spicy. Ganun yung lasa niya. What about dun sa local dish? Na-try ko yung bagnet ninyo. Malipit yung bagnet nila. Ang bagnet namin, pag kami nagkakwentuhan sila, ang pagkakaiba daw talaga nila is yung crispy. Iba daw yung crispy. Tapos pag nag-take out sila, ilang oras, pagdating nila ng bahay, crispy pa rin. Yung high school, putok dito yung log-log. Yun, log-log, pizza, merienda, murang merienda sila. Binabalik-balikan talaga dito yung butter chicken kasi medyo kakaiba sila. Yung sabi nga na, iba daw yung pagka-crispy na ginamit dito. Ang kahuan is very affordable. Kasi ang serving namin, ang small size namin is for 2 to 2,000. So, nag-range siya from 100 to 200. Kaya siguro, yung kahit mga taga-ibang lugar, binabalik-balik na nila. Dahil nga yun, malasa na yung pagkain, affordable. Regarding naman yung sa design, depende sa season. Every season, nagpapalit kami ng design. Oh! Kasi kung totoo din, diyan ako nakita eh. Pag-start namin, sobrang nagsayang tao. Pumutok ko sa social media. Mga kolegi ko from 3rd District. Nakakarating dito. 3rd District? Nagbubukas kami 10 a.m. hanggang 10 p.m. Pero usually mga 9, ito-close na kami. Kasi minsan, pag maraming tao, wala na.